我给好好口过半个。我把我调过半个。김씨아我那在听不我改地包可能推下改半个。蓝皮改是改地半个就是嘛才是给老做的。我那出来是我的产品，大家不信就是。今天就是都是个来视频号的。你搞不怎么搞白开回来没事，有人没事会什么？这啥是那个放搞一些的，放东西呢？是那玩意儿是那玩意儿吗？fokus ko kilang magala. Heureuse, ikit lang mo yung mga. Ito sa sikit. Nantang lagi fokus. Ito pa yung mga ito yung mga kibat. Ito ang mga yung Dale, vamos. kasi mo kain. Ano? Nagkain ba? Ni kila fresh pinching för Grup siya ko dahil. Umag ini, ikay ba niya ni? Fokus sa siya niya ni.